timing really, I feel that it should have been done very cautiously. Yung biglaan. Because I believe that the problem of Bagat is more on the management of the watershed. Watershed, yes. Meaning yung denudation doon sa paligid ng reservoir. Yung nagsusupply ng tubig niya, it's supposed to be forested. It's supposed to be at least some form of control kahit na sobre yung tubig o sobre yung ulan. Basta mapapalo yung dam. So they could really release releases. Kasi pag puno ka agad dyan dahil wala na yung forest niya, tagsahin kung i-release nila. Because really, sasabihan ka na isa lang buksan nila, and then just a few hours, just half day, will be opening the 7. Grabe na yung labasan ng tubig. And I think this exacerbates problema namin. So, Gov, hindi Gov, kayo sinabihan? Oo. Gov, I was asking that question po kasi according to InfraWatch, kasi November 11 po naglandfall yung Ulysses. But according to InfraWatch, hanggang November 9 hindi pa nagre-release ng tubig yung Magat Dam, although less than 3 meters na lang over before spillover level. Ibig sabihin, they could have reduced the level of water before pa dumating yung bagyo, para hindi biglaan ng November 13. Yeah, isa pa yun. No? Kaya nga, dapat talaga, prior to that, nagre-release na sana dapat sila. But you know, if you don't have a good watershed, you cannot control really the coming in of water. And most of and that results to not controlling also the getting out or draining rapidly to water. So, sa tingin ko yun ang nangyayari every now and then because this is not the first time na nagko-complain kami regarding the releases of the dam. You know, it really pains us so much because we do not get anything out of the dam. No? The dam irrigates 80,000 hectares of Isabela, but not a single hectare for Cagayan. The dam generates power, and of course, Isabela, even if you go, siguro the Vizcaya gets something out of it. Cagayan doesn't get anything out of it. And yet, no, pag nagpalabas sila ng tubig, it brings a lot of damages for us, especially the crops. That's why masakit talaga whether it is the primary source of water that causes our destructive floods or not. It contributes to it. And if they could not really control it, that's the time talaga masakit sa amin because we do not get anything out of that. Governor, no nag-warning yung dam management sa inyo, nag-notify sa inyo, gaano po kabilis kayo nakapag sa mga tao na mag-evacuate na kayo kasi lalabas na yung tubig? Ano yung timeline niya? Sa totoo lang po, no, we anticipated all of this. No? Maghanda po kami. No? Dahil last year we had this again. No? For almost 3 months, the last quarter of last year. Tuloy-tuloy po ang flooding dito sa amin. Kaya pag ganyan po na panahon, pinaghahandaan po natin. In fact, we had preemptive evacuation, we also had forced evacuation, we also had pre-disaster meetings. All of those things, ginawa po namin sa totoo lang. No, but the expectations namin, sobra-sobra po yung dumating sa amin. So, first time that we had this kind of ang sabi ko sa Tagigraw, no, the last time they had this kind of flooding was 1975 pa. No, our reading, no, because we have a flood system reading here in Guntul Bridge, no.
usually umaabot na kami sa 11, 12 meters at most. No? And ngayon, grabe sa amin. This time, inabot na kami ng 13.1 meters. That's why it came as a surprise to all of us. At hindi po namin handaan yung ganung because we never expected na ganung kalaki yung aabutin. Gov, Governor, given po na hindi merong po namin mga supposedly maintindihan yung- merong mga warning, Nawala. Luchi. Gov, pasensya na ho kayo, medyo may problema sa audio, no? So hindi ko po alam kung nasagot nyo na, pero para lang klaro, no? Ano po ba ang komunikasyon ninyo ng Magat River Integrated Irrigation System? Pag mga ganitong mga, pinangangambang sakuna, no? May paparating na bagyo, halimbawa, constant po ba yan? Kayo po ba ay nasabihan na magre-release sila ng tubig? Dahil yan ang claim nila ngayon, na nagpakawala sila ng tubig, I think 3 days before dumating si Ulysses. So, ano po ba talaga ang nangyari noon? At grabe ang naging baha sa kabila ng early release of water. Well, ang pagre-release po kasi, it would come even as early as they want to, no? Yes. No, pero alam niyo kasi ang release po niyan, no? They have 7 po yung kanilang parang release valve. No? Yes, okay. Yung gates na ito, no? 7 gates. Ang gates na ito rin po, no? Na-adjust po nila ito. Yes. It could be 1 meter high, it could be 2 meters high, it could be 3 meters high, it could be 4 meters high. Pag pinagsabay-sabay mo po yan, no, 28 square meters po yung lalabas na sabay-sabay. So kahit sabihin nila sa amin, no, they would only just tell us, ito yung binuksan namin, 1, 2, no, pwedeng 7, pero 1 meter high, pwedeng 7, 24 meter high, 8 meter high, that means that's the times 7 po yun, as far as the ball is concerned. That is why... So pag sinasabi sa inyo, gaano kahabang panahon ang meron kayo para mag-evacuate o maghanda o kumbaga i-expect nga yung baha? Ang sabi nila sa amin, it will take about 12 to 14 hours before it reaches Cagayan. By the time they release it. Pero ang release po niyan kasi dapat depende rin kung gaano dapat kalaki yung Yung alin po? yung release ng tubig. Yung Cagayan River itself. I see. Yes. Pag dinagdagan mo pa yan, it would really cause a lot of flooding po sa amin. Okay. So the Cagayan River now, no, is really heavily silted. Kaya sabi ko nga, if there's a way also for them to control, dahil sa totoo lang po, if forested area pa lahat yung kanilang shed po, no, makukontrol nila eh. I'm sure hindi rin yung baba ng tubig kung maganda yung watershed nila. Pero kung masama yung watershed nila, pagdating ng tubig, dagsa-dagsa rin ang pagpuno ng dam. That is why aapurahin din po nila yung pag-release nila ng tubig nila. So, alam po ba nila? No, go ahead, Robbie. Tatanong ko lang po because a lot of people are talking about, on the one hand, marami tayo hindi talaga makontrol, ano? Yung lakas ng tubig and so on, yung speed by which it will get to town and so on. Pero yung isang usapin is whether or not, ang isang usapin na napapanggit ay yung pagkawalan ng ABS-CBN dyan. We understand they have a northern the bureau that was part of the units that were closed down. But given everything, would it have made a difference, do you think, had not just ABS-CBN but ABS-CBN
had their offices been operating, but more importantly, would a more aggressive media coverage also have made a difference, do you think? I cannot get you. What do you mean? Yung isa po kasi pinag-uusapan ng mga tao ay sinasabi nila na-aggravate ang situation because not information did not get to people on time. And ang isang pinapansin ng mga tao, yung ABS-CBN, the Northern Bureau na nawala because nawala yung franchise. So people are speculating, what if, kung nandyan pa, would it have made a difference? What is your assessment of the role of media in disaster mitigation and disaster prevention? And would it have made a difference in this case? Hindi naman ABS-CBN lang ang source of information namin. Dami naming local stations, no, and we have national stations. It's not just like I could not get the connection, no, between ABS-CBN franchise and the release of the waters. No. Una-una, medyo po kinokontak kami ng mga yan. And then, ang dami po namin dito, ang dami naming radio stations. No? Ang dami, of course, the national media din po. And the source of information is not just ABS-CBN. It doesn't really matter sa amin po. The importante is makarating sa amin. At nakakarating naman lahat po. No? As far as information is concerned now, no? Okay. It wouldn't really matter po sa amin. Gov, kasi hinihimok kayo ngayon na magsampa ng kaso laban sa magat administrators or management. Sa tingin niyo po ba may basehan para gawin yun? O yun ang sinasabi ninyo, how many % of it would you attribute to the swelling of Cagayan River because of the rains, no? The volume of rain? And how much would you attribute to the, well, sabihin na lang natin, no, the mismanaged or lack or unplanned release of water? I wouldn't really know kung gaano, no, pero since the province do not get anything out of the operation of the dam, Yes. except damages na nangyayari sa amin every time na nagkakaroon kami ng flooding, we could not help but try to find out. No? And an investigation from any of the agencies would be one. No? Maging source din namin kung we really have to fight it out with them and get what should be ours. No? Or at least measure the damages brought about by these things. No? Because I think science could also elucidate an investigation of our scientists, hydrologists, whatever you call them. No? Siguro that in a way would help us out kung talagang this is the one causing all the damages that we have. But definitely po, no? Nakikita namin, makita nyo lang, kahit sa video lang naman kung mag-release sila, that is practically one river added to Cagayan River. No? That's just another tributary. Pag binuhusan mo lahat ng gusto, that's one big tributary na tumaloy din in addition to that of the Cagayan River. So, pag-ito po namin that kahit na lang yung kasi po kung ini-stop din naman nila yung pag-release nila, nakikita po naman namin na madali po humupa yung bahagi naman dito sa amin. So we feel that this could have contributed, exacerbated yung flooding na nangyari sa amin. And pati yung paghupa po, no? Napakatagal po. And the more na tumatagal yung flooding sa amin, the more damages that our crops, our livestock, and practically everything, no, the way of life that we have here, no, kahit lang po yung power namin, it has to be shut off pag nagkaroon kami ng pan. No, and maghihintay po kami ng ilang oras na naman before we could put in our power dito sa Cagayan. Just like now, hindi po namin lahat nagkaroon ng power dito because we have to wait hanggang humupa po yung aming flood. So, if you measure all of these things, I think, sabi ko, masakit yung loob namin dahil sabi ko nga, we're not getting anything out of the advantages that Isabela, Nueva Vizcaya, and Ifugao is getting. And we get all the punishment because of the releases.
na hindi nila makontrol at times. Pero Well, Governor, Gov, nung nagbisita si Presidente over the weekend, yung mga official sinasabi nila hindi naman daw yung damang major cause eh. In fact, may explanation ngayong araw yung OCD dyan sa Cordillera. Sabi niya yung orographic effect, yun yung dahilan daw ng sobra-sobrang tubig. Nagsisirculate daw yung moist air, umaakyat at parang nagka-cloud seeding, kumakapal daw yung malakas daw ang bagsak ng tubig. Ngayon, they're talking about a long-term interventions para mabawasan. Sinasabi nila, i-relocate daw yung mga communities around the river, mag-create ng catchment. How feasible is this? Itong ganitong mga suggestion, long-term intervention daw. Cagayan River po is 350 kilometers long. The longest in the country. And if you talk of habitat ng mga tao po, yung lahat po ng poblasyones, ng sentro, no? Because our civilization, our Christianization was through the river. The Chinese, the Spanish, hindi po pumasok sa Cagayan through Manila. It's all through the river. No? And the first cities of this country was also the cities along the river. No, Nueva Segovia, one of the oldest city, is along the river. Kung makita niyo po ang Cagayan, lahat po ng mga poblasyones namin dito hanggang doon sa Isabela and Rodito is along the river. So, ito po yung pag-usapan natin, yung apektado po dito, lahat po dyan, napakaraming tao. These are the urban centers of the region. Kaya I do not know how they will do that, relocating all these people. No, it would, ewan ko po kung paano nila gagawin yan. Including our Maharlika Highway is parallel to the river. In fact, kaya ho kami walang ma-access ng mga tao namin because pag nag-swell po ang Cagayan River, including our highway, hindi po namin magamit. That is why we need air assets to reach out to our people. Ewan ko po, that's feasible because that's how enormous magiging problema natin if we have to relocate people. I do not know how we will do it because all the urban centers from Apari to Gigrao, lahat po ito, Ilagan, these are all along, even Kawayan, these are all along Cagayan River. Teka, Bob, so ang sinasabi ninyo, yung pagtatayo ng Magat Dam, nakapagpalala sa sitwasyon ninyo? Kasi kanyo, lagi niyong sinasabi, na wala naman kayong pakinabang sa dam na yan. It has not irrigated even a hectare of Cagayan soil, pero ang tanong ko nga, nung tinayo po ba yun, nakasama po ba yun sa inyo? Or kung na-manage lang sana ay hindi po sana naging, sabihin na natin, salot sa Cagayan, lalo na pag tag-ulan. Just today po, Senator Jaime Marcos was with me, and this is the first time I heard this story, that the Magat Dam is an unfinished project. It's just the first phase. According to her, there's a second phase that will also irrigate Cagayan and even expand that of Isabela. And hindi ko pwede sabihin na Magat Dam is our pain in Cagayan because sa totoo lang po, if siguro nagawa lahat yun, it could be our boon too. Pero I wouldn't really know because noon po ginawa yung Magat Dam na yan, kompleto pa rin po ang aming mga forest dito. We didn't have the problem of flooding as we have now. So it's so hard to assume na yan ay destructive sa amin from the start because this is one of the biggest irrigation project before, irrigating 80,000. According to Senator Jaime, additional 100,000 sana sa Isabela and additional thousands of hectares din for Cagayan. So kung siguro may second phase to na sinasabi niya, with all the areas, I think flooding will never be a problem dito sa Cagayan. Alam niyo po, ang Cagayan kasi noon,
ang mode of transportation namin dyan, no, ay through the river. No, kahit magbukod ng mga kagayanan dun sa Manila, it's not through the highway, but through the river. We have to get out of the river, get out. Ganun po dito noon. No, kaya ang laking tulong po sa amin ito. No, nung nasira na lang yung ating mga forest, that was the time na eto na nga, nangyayari sa amin. And it is worsening every year po. Last year, medyo nakaya namin. This year, hindi namin nakaya ang klase ng flooding, and I could only anticipate in the coming years on classic flooding. Wow. So, Okay. Maraming salamat po, Cagayan Governor Manuel Mamba. Sir, ingat po at good luck sa inyo. salamat po, sir. Thank you so much, and really for giving the time and the attention, and I hope that we will follow this up every now and then, because ang ganda po ng Cagayan ngayon, no? We are the nearest to the biggest economies in Asia, in the world. China and Taiwan could be our market if we could dredge our Cagayan River, open our port. Nakikita po namin ito, and we can see the Taiwanese, the Chinese, the South Koreans so much interested po dito sa Cagayan because of the food basket. And nakikita po namin ito. But our problem is ito po, yung flooding. That is why sana po tuloy-tuloy yung dredging of the Cagayan River, opening of our port, and of course regreening of our forest again, and maybe Cagayan Valley and this part of the northern Luzon be the real connection as far as trading, no? And supplying the needs of our neighbors up north. No? Nakikita ko kasi namin ito, but we need your help, we need the national agencies, we also need the plan of the national government, and of course, the cooperation of the entire region, especially third northern Luzon provinces towards this end. Again, thank you po for giving us the time, and I hope this will not be the first and the last of the series that you would want to do about Cagayan and Cagayan. Thank you. Salamat po, sir. Governor, just for context po siguro, Cagayan Valley is #1 in corn production in the country and #2 in rice production. So baka may impact pa itong nangyari sa Yes. ating presyo ng bigas Definitely. in the next few weeks. Maraming salamat po, Governor. Thank you. We will just pause for a break, so please stay with us. Welcome back to the Chiefs. We're now in the final stage of our conversation. And now joining us is Isabela Governor Rodito Albano III. Good evening po, Governor. Good evening, Luchi. Amin. Apo. Good evening, sir. Good evening po. Good evening, Luchi, Ami, Ed, and Robbie. Apo. Governor, Magandang gabi po sa inyo lahat. Yeah. extensive po yung coverage sa Cagayan. Medyo natabunan niya na yung Isabela. Siguro, i-update niyo muna kami. Kumusta na po yung province ngayon? Kumusta na yung flooding, yung evacuation centers ninyo, yung mga tao? Okay naman sila. May konti pa na na medyo na-isolate, pero nadadaanan ng mga sasakyan ngayon at nakakapasok na yung mga ibang nakakatuloy-tuloy na yung mga relief para sa kanila.
Pero naapektuhan din po kayo nung pag-release ba ng Magat Dam? Kasi yun ang pinag-uusapan ngayon, yun ang kontrobersya ngayon. Na kung di Lahat daw- naman, alam mo, ang Northern Isabela, yung mga naapektuhan talaga sa amin, yung Northern Isabela, kasi malapit yan doon sa Tuguegarao. Yun ang Northern Isabela, boundary ng Southern Cagayan. Yan Yes. talaga ang catch basin ng, ng Cagayan River. Ibig sabihin, kasi nakukulong dyan yung tubig. Kasi hindi maka-penetrate doon sa, may cork may bottleneck doon sa gataran going towards Apari. Kailangan i-dredge yung gataran na yan hanggang Apari para hindi magkaroon ng backflow. Actually, ang nangyari pa, kasi 38 yung tributaries ng Cagayan River coming from the Sierra Madre, from the Cordillera and the Caraballo Mountains. 38 yan na may mga lalaking rivers dyan na nagko-connect sa Cagayan River. So ang nangyari pa, nung bumaba sa Kalinga Apayao, yung tubig ng Chico River Dam, nag-backflow na kasi hindi na makayanan ng volume nitong tubig. Ang Magat Dam, Magat River, isang tributary din yan sa Cagayan River. Nung nagising si Governor Kua, nung Friday na yan, nung nakita niyang lumaki yung ilog ng Quirino Province, sinabi niya, I check na mababaha ang Isabela and Cagayan, which is true. Nangyayari ho yan kasi yung mga tributaries, ang lakas ng dala ng tubig ng Typhoon Ulysses. Tandaan natin, nagkaroon na ng Typhoon Rolly nung una, ilang araw lang, Typhoon Ulysses na naman. Pangalawa, hindi namin namalayan kasi yung orange na kulay ng sinabi, pag orange rainfall, ibig sabihin heavy ang downpour ng tubig dyan. Ang nakalagay doon sa map ng Pag-asa para sa Pilipinas, ang orange rainfall ay nasa Central Luzon. Actually kami, signal number 1 lang po kami. Pero hindi namin namalayan na yung orange rainfall na yon medyo umakyat ng todo. Yes. So ang dala ng Ulysses na tubig, inabot hanggang Kalinga Apayao, buong Sierra Madre at buong Caraballo. So Caraballo at Cordillera blindsided din Mountain. kayo. Talagang blindsided din po kayo. So nung nalaman nyo na mukhang malala ang buhos ng tubig, Gov, Yes, Lucy. how much time did you have to prepare for what would essentially be certain flooding at saka release of water from the dam? No, actually, Lucy, we were warned already before, no? Since November 9 na magre-release pa konti-konti ang dam, no? Okay. What happened was, yung signal number 1 lang ang nakatala sa amin dito sa Northern Luzon. So lahat natulog ng mahimbing yung mga tao dito kasi Yes. gabi nangyari yan eh. Tandaan niyo po, gabi po nangyari yan. Walang nag-e-expect na mangyayari yung ganong kalakas na flooding, na ganong kalakas na bigay ng tubig ng tinatawag na bagyong Ulysses. Kasi walang kahangin-hangin eh. Puro ulan lang eh. At saka ang masama nito, valley kami, ang ulan nasa mga bundok wala naman nakakakita ng ulan doon sa bundok, hindi naman namin na nakikita yung heavy downpour ng rain sa mga bundok. So, ang nangyari, yung mga rivers na tributaries ng Cagayan River, pinuno ang Cagayan River ng silt na lang, silt and mga debris and water. So, ganun po ang nangyari dyan. So, pagising mo ng umaga, mistulang dagat na yun nangyari sa amin. Pero preposition kami at ang nangyari nung gabing yon, since na-alarma rin yung mga tao dahil hindi humihinto yung buhos ng ulan at malakas, yung mga mayors sa kanyang mga local government officials nag-conduct na ng mga evacuation and rescue operations sa ating mga kababayan. So, kaya ang namatay lamang dito sa Isabela ay 3 lamang, 2 missing sa lugar namin. Okay? Kanina nakikinig ako kay Robbie kanina, maano ko lang tungkol sa franchise na sinasabi ng ABS-CBN at sinagot ni Governor Mamba na I don't see any connection within this. Kasi ako yung na-interview noon nung umaga, kaninang umaga, nung isang istasyon na
sinabi ko na bakit ba? Nagkakaroon tayo ng finger pointing pa, blaming. Dapat wala nang ganyan, di ba? Dapat ngayon, titignan natin kung ano yun na. Kasi, ewan ko, baka sa 3 bagyo na ito, parang yung franchise yung hindi namin makita yung connection ng franchise dito sa ano ito nangyari. Alam mo, kung gusto mong tumulong sa dito, no, huwag nang gano'n. Huwag natin politikahin itong nangyayari sa atin na masama na nga nangyayari sa ating bayan. Namumulitik pa yung mga ibang tao. Yun ang medyo hindi ko gusto. Sir, pero kayo po nag-declare na ng state of calamity dyan, ano? Gaano kalawak po ba ang naging destruction, lalo na sa mga pananim, no? Yes, malaki, Lucy, naging destruction sa mga pananim namin. Doon sa mga low-lying areas, ano? Doon sa mga riverbanks, kung tawagin. Medyo pinasok kasi. Kasi nung nagsalubong yung mga ilog, tinamaan pati yung mga highway. First time ito, may tawag dito, first time ito in 50 years na nangyari itong flooding na ito. Hindi namin talaga inaasahan na yung waters would go beyond na talagang level ng parang every year kasi tinatansya namin yung tubig hanggang dito lang, hanggang dyan lang. Pero ito, since 1978 kasi may level kami ng water. Kung saan aabot yung nila. Kaya yung mga bridges na ginagawa rito, hanggang dito kasi tinitignan nila yung level ng water, no? First time ngayon in 50 years, na nag-exceed yung water level na yun. Oho. Ang dami nyo nga raw hong tulay na impassable na raw. Hindi, actually, yung mga malalaking tulay, hindi impossible. Yung mga tinatawag na overflow bridges, yun na naging impossible. Tapos yung highways, kaya lumala yung sitwasyon, yung mga highways namin, hindi naging passable. Pati hanggang Cagayan. So yung mga towns, na-isolate yung mga towns kasi yung mga highways nila na-isolate. Gov, if I may, do you find anything objectionable in the way that the Magat management managed the water level of the dam? I know you said nga kanina, and that is correct, na November 9, nag-abiso na yung Magat Dam that they will be releasing water. Yes, pero prior yes, to November 9 po, I understand, from November 7 to November 9, sarado po yung mga gates. And sarado yung gates even though less than 3 meters na lang bago mag-overflow level. I think it was at 190 meters noong November 9, and that was only when they started drawdowns of using 2 gates for those next 2 days. So ang sabi ng iba po, I don't know, that's why I'm asking you. Sabi ng iba, it could have been better managed kasi you're looking at 5 typhoons in a span of 3 weeks. So medyo marami-rami pong tubig na bumababa sa bundok at medyo saturated nga po yung lupa. Yes, actually, hindi naman natin masisisi yung Magat Dam kasi doon sa Magat Dam na yan, yung tubig nanggagaling sa Ifugao. At doon na puno na yung tubig na yan. Nagre-release sila hindi sila pwedeng hindi mag-release habang umaakyat yung tubig. Nagre-release sila 1 gate, 2 gates, 3 gates, 4 gates, ganyan na nangyayari. Pero pag hindi na makayanan kasi sa bilis ng daloy ng tubig, sa dala ng typhoon nga, na yung volume ng tubig sa typhoon, napakalawak at napakalaki. Actually, it's the National Irrigation Administration na yung nagmamanage ng dam na yan. Yung mga may-ari, hindi sila masyadong, saka, walang parang administration yan Parang sila nagde-determine, kasi nakita ko yung level, umabot sa critical level na nung gabi yung dam, pero still continuous yung release nila, November 9, 10, and 11. I'm not, hindi ko kinakampihan yung dam, pero kung makita mo kasi sa social media, pagka lumabas na yung 7, yung sa laki ng alon, na lumalabas, akala natin tuloy, kasalanan ng dam yung, yung pag-overflow ng Cagayan River. You have to remember that the dam is only one among the 38 tributaries of Cagayan River. Ang nangyari talaga niyan, yung mga tributaries ng Cagayan River, galing na sa taas yung mga tubig na para mag-overflow yung... Tandaan natin kung makikita mo, putik na yung lumalabas. Ibig sabihin nanggaling po sa bundok. Yung talagang ng dam na yan. Sinasabi nga sa even in Cagayan,
sa Kalinga, Apayaw na po nang galing yung tubig na rumagasa sa Southern Cagayan. Kasi nag-backflow nga eh. Kasi naiipit nga dun sa isang town doon sa may bandang Gataran at saka sa Alcala yung flow ng tubig. Alam mo, kung ma-dredge lang yun at mapalalim natin, kasi since time ni Ferdinand Magellan, hindi pa po na-dredge itong Cagayan River. So, can you imagine yung silt and debris? Minsan, kasi meandering river yan, di ba? Lumilipat na po yung river paminsan-minsan. Siyempre, hinahanap niya kung saan talaga siya makakadaan. At saka kung makikita mo, lumawak na ng palapad yung river, hindi palalim. So, palapad na yung lawa niya. Ibig sabihin, marami na masyadong debris ang pumasok niya sa Cagayan River. So, doon na nagpa-bottleneck doon, nag-backflow yung tubig. Gov, kanina nabanggit nyo, no, yung on the one hand, people are watching for yung announcement ng signal, yan na yung nakasanayan nila. Pero pagka wala yung hangin, medyo nakakalito kasi signal yung binabantayan ng mga, yun ang minimum na signal. It's really the strength of the wind. So on the other hand, meron tayong mga yellow, orange, red, alert. I'm just wondering, from a communication standpoint, from a governance standpoint, and also from a standpoint of what do our people understand and what do they act on. Do you think, what would you recommend? Do we need to simplify or do we need to enhance our coding for, kasi iba-iba na yung bagyo dito sa Pilipinas eh. Dati pagka bagyo, malakas ang hangin, malakas ang tubig. Ngayon, pag minsan maraming tubig, walang hangin, pag minsan malakas ang hangin, walang tubig. What would you recommend and what would be a better way for people to get information as close to real time as possible? What's your recommendation on all of these codes that we all have to educate ourselves on? Alam mo kami ngayon, lessons learned hindi na kami naniniwala sa mga signal na ngayon. Wala na. Kami ngayon, standby on the highest alert na kami ngayon. Hindi lang kayo, sir. Whether sabihin nila signal number 1 or walang signal, basta may makita na kami bagyo na medyo malapit sa Pilipinas o palapit dun sa Southern Philippines o sa Central Luzon, mag-a-alert na kami dito. At saka lahat ng budget namin, i-redirect na namin ito towards upgrading our equipments kasi hindi na kaya ng mga equipments ng ibang mga munisipyo namin, yung mga maliliit na rubber boats na 40 horsepower, hindi na nila kaya yung current. Sa lakas ng current na nangyari dito sa flooding dito sa lalawigan ng Isabela, hindi na namin nakaya. At saka kailangan na namin talaga ng malalaking boats. Sana even our yung mga evacuation centers natamaan din ng tubig. Ganun kalawak yung even sa highway na hindi dapat binabaha na highway, andun na rin, buti yung tubig hanggang knee-deep lang dun sa mga highway. Isipin mo kung naging lagpas tao yun, ang daming nadamay, ang daming mahirap na ngayon. Governor, pagkatapos na itong bagyo, people are talking about building back better. In fact, nag-form ang Malacanang task force ngayon ng head CES Medialdea to build back better. And I suppose they will be getting inputs from you, sa'yo, sa Isabela, from Cagayan. Ano po yung maisa-suggest nyo to build back better para more of these typhoons, dahil sa climate change at saka yan nga, yung mga problema sa logging, sa mining. Ano po yung maisa-suggest nyo gawin apart from dredging the river? Yes, my main suggestion, sana gusto ko mangyari, magkaroon tayo ng Department of Water Management. Kasi yung sa Pilipinas ay mahirap. Pag kailangan natin yung tubig, kung kinakailangan natin yung tubig, walang dumadaloy na tubig sa atin. Pag hindi naman natin kailangan yung tubig, andyan na yung tubig sa atin. Kaya makita mo sometimes yung Lamesa Dam na lang, tingnan natin, ang baba na ng ang baba ng level. Pagdating ng summer, ang baba. Tapos hindi natin na-actionan. Bakit mababa yan? Ano na natin bababa yan? Hindi naman natin kailangan ba natin gumawa? Tapos pag hindi naman natin kailangan yung tubig, aakyat naman yung tubig ng Lamesa Dam. Kakabahan naman tayo lahat kung ano nangyayari sa atin. Tapos nga, may recommendation, dapat may mga soil analysis. So we should create a Department of Water para at least we have a repository for data. Kasi sir, meron na tayong NWRB, di ba?
Oo, meron tayong Water NWRB, Resources pero Board. hindi Di ba naman sapat? hindi naman nakakonek sa NIA. Kadami nating agencies na parang hindi nagkakatugma-tugma ba yung ano nila. Meron tayo sa DNR, meron tayo sa LUA, meron tayo ganito sa iba. So dapat pagsamahin na yan sa isang agency na lang para at least maging repository ng data. Kasi kung kukunin mo yung data sa sa iba-ibang department na yan, ang hirap gumawa nun. Paano ka mag-aaral? Pupunta ka muna sa library dito, pupunta ka sa library doon, pupunta ka sa library doon. Dapat may isang library na lang, parang Library of Congress ng Amerika. Ando na lahat ng riblo. Makakagawa ka na ng data. Yeah. Governor, if I may ask, merong binabanggit mga experts, another crucial component, let's not forget the factors that get into a disastrous flood or a disaster situation is not just flooding, not just earthquakes, but they're also saying settlements, and the location of settlements is of course one of the biggest factors. Dahil kung walang tao doon o maayos ang settlements, then walang kailangang mamatay o mamatan. Ngayon, as Governor Mamba pointed out kanina, lahat ng settlements along the Philippines for that matter are all settled along rivers where floods are happened. You can't go to any place anymore in the whole Philippines kung saan walang landslide, kung saan walang earthquake, and so on. So how do we address that question, that long-term question of settlements, given na nagkalat na mga Pilipino kahit saan talagang and there's no place anymore? How do we long-term plan for settlements that are safer? Basic necessity kasi, Robbie, is water. Siyempre, lahat ng tao magsesettle sa may river banks. And you have to understand, doon sa river banks, very fertile yung tubig. Yung soil. Pag mag-plant ka doon sa river banks, maganda yung mga lupa doon. Doon sa river, kaya magaganda yung mga tanim doon, nakaka-produce sila maski walang fertilizer ng mga tanim doon, nakakatipid sila, nakakatipid pa sila sa tubig. Alam mo, kung nasa highlands ka, just to dig water, magdidig ka ng well sa water, aabutin ka ng 1,000 feet bago ka makakuha ng tubig. So, paano ka mabubuhay doon? Paano yung sanitation mo? Mag-harvest ka na lang ng water pag uulan. So, lahat yan talaga mag-settle sa riverbanks. Wala tayong magagawa dyan kasi madali maglaba doon, madali mag-igib ng tubig, marami kang makukuha So, yung human nature, lahat naman ng cities or kung ano man doon sila talagang sa tubig. At kailangan natin ang kailangan lang natin gawin talagang kailangan may planning on how to use these water resources natin sa mga river banks. Kasi yung problema, we have all these water river basins na tinatawag natin at binabudgetan niya sa Congress. Nakikita ko yan nung congressman ako. Ang lalaki ng budget yan, 800 million, 800 para ayusin to mga tubig, yung mga rivers, Kaya lang wala nangyayari. Di ko alam kung saan napunta lahat ng pera doon sa mga river basins na yan. Kasi wala ngang accountable na agency na magbibigay ng accountability and responsibility doon sa mga binibigay na pondo at saka doon sa pag-aayos ng mga river nga, yung mga water resources natin. Kasi sayang mayaman ang Pilipinas sa tubig pero hindi natin nagagamit, di ba? Actually, Gov, yung discussion ngayon bumabalik sa environment, At pati nga si Presidente, yun na naman, nababalik sa illegal logging, illegal mining, at ang Isabela nga po ay isa sa mga lugar na sinasabi nga nila, kalbo na raw ang mga bundok nyo dyan, Hindi. Luce. Okay. Kung pwede, can I cut you on that? Yes. Wala na pong logging concession dito sa Isabela. Wala na may permit sa logging. May mga IFMA. Ang IFMA, ibig sabihin, mag-plant ka ng wala na po yan. Kung may illegal logging lang, manaka-nakala lang yan, yung maliliit, yung Carabao ang tinatawag. Yes. Okay. Na logging. Yung para sa bahay ng tao, para dito. Tapos, kung gusto talaga natin pigilan itong mga big-time illegal loggers, then we should use the armed forces. Not only to combat insurgency, kasi nandiyan sila sa mga forest, di ba? Sila na dapat ang manghuli. Bigyan natin sila ng police powers para sabihin ni President Duterte na, okay, kayo na manghuli dyan sa mga illegal loggers, lahat ng may tsenso dyan sa loob ng bundok, huliin nyo, pigilan nyo na lahat ng truck na papasok dyan, pigilan nyo at kunin nyo yung mga kahoy
at i-prosecute yung mabuti yung mga ano. And with respect to mining din. At saka, I want to give you an example. Diyan naman sa Baguio, nakikita natin nagkakaroon ng landslide dun sa sa Cannon Road, di ba? Wala naman po naglalaging dyan. May naglalaging ba sa Cannon Road? Wala po. May naglalaging ba dun sa papuntang Baguio? Wala. Pero makakita ka, landslide, malalaking landslide dyan. So it's not illegal logging, na ano yan. Or sa Isabela naman, ano po ang sanhi? Kasi ang sinasabi nyo, dapat magtayo ng Department of Water Resources. Hindi ho ba ito pwedeng masaklaw na lang sa trabaho halimbawa ng DNR? Pero kung sinasabi nyo na hindi rin naman environment mismanagement ang problema, then ano po ang problema? Talaga po bang tubig lang? It's just the management of water resources when you're talking about flooding? Yes, actually it's like that. Kasi your nature eh. Nature ang kalaban natin dito eh. Hindi naman natin mapipigil yung mga dumadaming bagyo doon sa Pacific Ocean eh. Kasi tayo yung nakaharap sa Pacific Ocean, di ba? Yung Benham Rise, talagang tayo yung nakatapat doon, yung eastern side. Kami sa Isabela, pag nagbubuo na yung mga bagyo dun sa ninenervyos na kami. Pag nakikita namin sa Doppler na umiikot na yung mga bagyo, tapos nakikita namin sunod-sunod, may kasama na nervyos yun sa amin. So it's a matter of how we manage that resources na alam naman natin kung kailan dumadating yung wet season at saka yung dry season. Alam naman natin, katulad sa Vietnam, paano nila na ma-manage yung mga water nila when they built dikes there sa North Vietnam, di ba, sa South Vietnam, ang dami nilang mga dikes at saka yung resiliency ng tao doon, talagang yung bagyo doon, kung mapanood mo yung Forrest Gump, di ba, sinasabi niya yung monsoon rains na pumapunta doon, minsan nanggagaling sa kaliwa, sa kanan, sa taas, pababa, horizontal, vertical, kung ano-anong but still, now, Vietnam can manage its resources, yung water resources nila. Kailangan ganun lang, kailangan natin magkaroon ng data for that eh. Wala tayong dapat sisihin dito, pati yung mining sa Isabela po, sa Cagayan, wala pong mining dyan. Walang nagmamine, walang malaking mining na nangyayari. Meron kami mining doon kami sa coastal, doon sa Dinapige, yung coastal town na malapit na doon sa Pacific Ocean. Doon lang yung mining namin, pero dito sa loob ng Isabela, wala po kaming mining. So, ganoon pa man, I can invite you para makita rin yung mga bundok namin dito. May second growth na kami sa forest ng Sierra Madre. Maganda na yung natural resources namin dito. An environmental problem. Yeah, it's an environmental problem per se, kasi climate change nga yung nangyayari. Pero it's not, we cannot always blame na parang it's because of this, it's because of that. Siyempre, we need to study it. Parang we have to approach it holistically, di ba? Even the solutions that we're gonna put in, kailangan, ang pinaka-important naman, Lucy, kailangan to make a plan, kailangan mo ng data. That's what we need. Wala tayo pong data. Hanggang doon, kulang tayo ng data ng mga water resource natin dito sa Pilipinas. Ang proposal ngayon, Governor ng DENR, mag-plant daw ng millions of trees. I think they mentioned 20 million at least trees along the Cagayan River. Yun, okay yun. Sa tingin nyo, malaki itutulong. Alam mo, malaki itutulong. Yes, malaki naman tutulong kahit na Kayang tumubo po na kahoy. What? Again, may bagay pardon. Kaya po siyang i-nurture. Puno na yun. Yes, madali naman lalo na ngayon taga-basa, kaya kailangan mag-plant ng trees, Kasi pag doon na naman ng El Nino niyan, pag tagtuyot na naman yan, isang sindi lang na gano'n ng sigarilyo, sunog na naman lahat yung mga trees. Ang hirap ng natin, ang hirap ng kalagayan natin dito sa mga gagawin natin. Siyempre, trial and error lagi yung magagawa. But it will contribute kung lahat tayo magtanim talaga ng trees. Kahit mga malunggay lang sa mga sa mga iba, o sa mga bamboos lang, sa mga riverbank, malaking tulong na po yun. Okay. All right. Okay.
Isabela, Governor Yes. Rodito Albano III. Sir, Governor, maraming salamat po for joining us tonight. Thank you, sir. Yes, maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you very much. Thank you. Maraming salamat po. Hmm. Okay. Okay. Anong gagawin? Okay. Yeah. Ewan mo kung makakapagtanim ng puno dun sa malapit sa Marikina, yan ang problema. Panay ano, no? Ang solusyon is to, ang Pero solusyon yung sa nila Marikina is kasi to it's further up. create groups, no? Yung sa Marikina kasi is further upriver. You're talking about Tanay, San Mateo, Yes. Montalban, Nao Rodriguez, and all those other places where you now have more and more settlements. Yun na nga eh. Kaya nga mahirap Exactly. nauubusan ng lugar na mapagtataniman. Di ba? Yun. And I think yung isang punto is we all knew, di ba? Dami ng mga experts matagal na sinasabi. Yun yung isang irony natin, di ba? Matagal nang sinasabi lahat na to. But all the factors that go into it, the water, the drain, whether natural or man-made, pagkatapos yung capacity to absorb, which includes the forestry, and then the settlements, same factors. Kaya lang yung mga input mo doon lumalaki na. Lumaki na yung population, nagbago na yung numbers mo sa forestry, dumami na yung mga nakasimento, marami nang nawala sa puno. So, ayun, gaya nga sabi ng mga Gov, masalimuot talaga eh. Okay. Okay, and that's it for this Monday edition of the Chiefs. We hope what was discussed here will keep the conversation going. I'm Edling of One News. I'm Mami Paminton of the Philippine Star. I'm Lucy Cruz Valdez of News 5. I'm Robbie Alampay and we are One News.